Hello mga loves! So ngayon maulan na gabi, nag-voice over tayo sa labas ng bahay kasi ang ingay doon sa loob kasi ang daming pamangkin. So ngayon aalis po tayo, mamalingkin na naman tayo mga loves. No? Punta tayo sa wheat market kasi doon lang yung afford natin. O diba, nababash pa tayo. At so ngayon, kasama ko yung mga kapatid ko at isang bayaw ko, siya yung drive. Ang saya kaya magpunta sa palengke, no? Kahit mabasa-basa yung ano niya, tapakan natin, masaya. Mas mura at presko pa doon sa palengking basa. Oh? Ingana day na lang? Ingana na lang. Ingana day na kaunon lang. Day kay ko kabalo lang. Asan suka ali gani? Uy, daghan na ayo, daghan na kay ang imong kuan ba ni? Asa? Abti kayo? Marunong. Unya. Napakan daw ko lang, patilaw ko lang. Patilaw ko lang. Uy, asa man kumukon? Hala. Hala, lamit lang. Pagkaon ko rin. Chocolate juice. Oh. Isa-isahon. Oo, isa-isahon. Wala ni tanan. Oo, halang. Abi ni be. Lami man day usa ngan. Kuan. Ano sana? Itlog kinilaw. Kwek. Oh. Ikaw na namo kay mahal kay ang pipino niya mo na nagusto. Mahal man gid bitaw ang kuan pipino. Lami man pud ang gusto. Para na lang gusto kay murag. Lami man ang gusto. Barato pang gusto sa pipino. Pipino. O katupod. Pila duha. Usa lang ako, ayaw na ko ana day. Duha na. Wala ani. Kulang day. Dili 20 man kuno. Ay nay gulay diri oh. Kini mo'y tamis oh. Day. Wala alugbati. Tapi lang kilo sa bati. 150. Mahula din eh. Mahal di ano. Magtanong May pagulan ako, tubukan akong alugbati dito na. May alugbati dagko pa kayo. Imong gipanguan. Akong gikuan kaya maabot ng sagbutan nilang ay. Taka man na alugbati man na. Lami kay ng alugbati Erning. Paborito ba ng mama? Kani kanite ulamik kiti humot. Di kani pud daw kay humot na siya. Color paper mo ba? Na. ano. Ha? Kani. Kanang gamay day. Kanilang pangpako lang. Kanilang pod. Palapot isa lang. At yun, magugulat ka na lang mga loves so dahil po sa ang mahal-mahal ng gulay. At kahit anong gagawin mo, yun na lang talaga yung presyo mga loves. At least hindi po siya lanta. Fresh na fresh. Galing po talaga sa farm kung saan ito galing, no? Pila ni siya tibok ng anak tanan 170? Oh, sige. O, diba? Tanom na kayo gulay mga loves, oh. Mahal. Wala. 150 ni? Mahal na kayo ito, oh. Anong tawag? Ang sana siya lang? Ay 90 din. 90, oh. Alagbati. So ngayon, naghanap po ako dito ng shrimp, yung ibang klaseng seafood mga loves. At ito lang yun kasi maaga po kami nagpunta dito sa palengke at walang tao. Ang nakita ko dito aso mga loves. So nag-continue na lang kami ng kapatid ko. Naghanap kami ng baboy instead of seafood. Babay bayot to. Babae, ako tumuyab to. Bayot man to. Ha? Bayot to. Bae, ikaw? Kamu raman. Dili ay kando. Pila na? Bigyan na to. Barkada. Ate. Ha? Pila? Pila ka buok? Pila? 330? Pila? Uno. 330? Dugangi pa. Tibo na lang ta kay wa na may kwarta ka pa. Wala na taan di ba? Para unsa man na? Uy, lami noon. Oo, sige. Tayo lang. Gustong-gusto ko talaga itong mga onion dito mga loves. Sobrang liit niya. Pero talagang malasahan mo talaga. Iba yung onion sa US. Pila ka nagasto tanan ani day? Tanaw ni mo. Noy, oy! 500 sa karne pa lang. Ay, Mang karne day nabilin? Oh. So mga 1,000 kapinday no?
O diba, inalam pa kung magkaano. Gusto lang talagang malaman, ganitong gulay, no, umabot tayo ng, I think over, 1,500. At itong dalawa kong kapatid, nagpabili pa ng kasi daw, yung tsinelas nila, o diba. So, binilhan ko na din ng tsinelas. Sobrang din kasi yung mga tsinelas dito sa mga Muslim na area ba. Hindi man mahal, mga loves. Pwede ka pang makatawad. Magtawad ka lang. At din siya, very strong. Parang kayo lang yung mag-asawa at jowa. Charot. Siya nagbayad. Siya ang nagbitbit. Wala ganit yung tsinelas. Siya ang nagbayad. Mga tsinelas nila, Para sa amin yan. Siya nagbayad. Siya bitbit. Ito yung kakainin Ikaw may nila. nagbayad. Ikaw bitbit. Kakainin ito nila. At so yun ang mga loves. So naghintay lang kami sa aming sukli, sa aming change, sa aming anong tawag nito. Basta yun siya. At pauwi na kami kasi sobrang traffic talaga. At hindi na ako nakapag-vlog. Kita tayo sa bahay mag-barbecue. Dong! Dagan na ito. Talawan. Hala, ayaw ko. Sige. Hala, buangan. Tala. Gulit man dito siya. Pakita mo pinag-utin. Ang dito, bakit na? Bantay yun ka. Nagganang ni mo. Ito sa pabagahon. Gara-garaan nila. Kinsay nagara-gara. Sila Charlie. Agaon lang. Gusto ko siya ingnon te. Nanganaon? Oo, mamunal siya. Gusto ko siya. Ugalan niya o unsa. Sanina niya. Kakinsa man siya. Walay suga? Siya na ko andun. Kung magpa-sugba-sugba. Rito eh. Nagsugba-sugba mo ipahid-pahid. Iduli mo si Nina lagi. Oh. Ay, Charlie, ginuo ko. Masamad ka. Dugangan na. Gay patembo. So, ito nga itong sinilas. Asa may sila? Ayaw, to kaya hato. Naunsa man ka. Hindi bang imo daw pinalit pa. Wa paganig panalit. So, Imo auto ka na man nimo. to. Dapat imo ba? Ito. Mahal mo na. Kisa si mama ni mo, be. Ha? Kisa si mama. Dali. Ang kamot nilang lang may sugba. Lami po kayo na, oh. Napay alahas, te. Ano timilhan dato? Nakaalahas. Dato, way luto. Oo, gani. Sa silingan ng mga kaon. Oh. Pili ko gako sila. Iwa. Ito na siya murag-gula kayo na panong tayo. Tan auto. Murag gilo ko siguro ni tambok-tambok din, no? Taba-taba siya ka na mo siya lapad ba? Sayo sa mo, be. Hello, kakiat. Dari daw mo, be. Doon, be. Dari, be. Dari, that. Hi. Sa sunshine og si Domin si.
Ikaw po, day. Ayo, mabasta. Bas. Asa kong place dari